What's up yung mga idol? So this video, mag-unboxing dahil tao parcel from Shopee delivered by Zinte Express. So ako nga ito mga idol, ga-order siya o kaning heater. Heater ba? Inita ng tubig. So naabot ni siya ganina, ato ni siyang abrihan. Tara! Atong tanaw tinuod bagyo ni siya, dili mo ni siya scam. Tagahapon dito. Kadugat na ano yan eh. Sinabi na siya mga idol oh. Kung tanawag legit bagay niya siya. Top Scarlet. Ito nang sugdag abre mga idol. Na siya ko ano, mga idol sa tawagan ni. Iyahang power supply mga idol. Tas niya guwero. Sunod is ito na, heater. Harap bro. Legit jadi sa mga idol oh. Medyo tsada man. Wow. Siglag pa man kaayo. Muna siya mga idol, heater, gi-order na mo. Kuan siya, murag ligon ramang pod. So, legit, dyan siya, dili siya scam. Salamat Shopee. So, mga ito mga idol, this video. Thank you for watching sa inyong tanan diha. Salamat Shopee. Oops. Ato sa dang i-testing mga idol kung mugana bagili nga heater. Ato sang sulayan og init kung init bagit siya. Ato sang isaksak dito. So karon mga idol ato sang i-testing kung okay bagit siya. Muna yang supply, power supply. Tas kini yang iyahang murag takore. Atong suglag tubig. Gamay ra para madali. So nang itubig mga idol ato nang sulayag paslak kami. Ato ipaslak ang iyahang power adapter. Bang. So ato nang i-switch on ang iyahang kuan mga idol, switch. Tas tingnan natin yung ano dito. Iyahang lead, power lead. Ito mga idol, isiga siya orange. Tas murag ni kuan na sa mga idol, alis na diri. Murag ni init na gid siya. So legit gid siya mga idol. Thank you Shopee. So wala to lang natin kung init siya kay mangapin na lang pugod tiwas. Salamat yung pagdana mga idol ha. Dali kayo siya mo init yun mga idol. Promise yun ha. Wala kinagikat diya. Wala. So that's all for today's video mga idol. Salamat sa inyong pagtanaw. Salamat Shopee. So, bye-bye.